Uy, recorded ka na, mapin sa video ha. Pautog. Mapin sa video, recorded ha. Kismisan, mapin sa video, recorded. May gusto kaming malaman. Oo, tara. Ano ba kung mangyayari mag-party? Talaga yung source of truth na source of truth. Kailangan namin ng ano. Walat na. Pero Meron pa. Grabe naman. It's like a smoker. Wait! Pag makaho, hindi na may mag-chicos. Saya-saya niya. Sobrang happy naman niya. Uy, topal naman kayo. Hindi na tayo. Sabay ka sa amin? Ay, meron ba siya? Hanap ko rin. Are you done? Next! Kailangan mo ng bagong trabaho. Saka yam. Yam? Yam, gabo. O paano nga kakain ko ng sip na ganun? Alam mo yung dinefend mo sila, tapos yun, nung may nangyari lang po isa, dahil ibang naman, hindi na rin pala
Okay lang naman sa... Nakalaban yun dyan. Area lang na yan. Puro error na yan. Ano yung pareho pa mo? Tandaan mo. Oo naman. Wala mo mo eh. Sakto na yun. Makapagod yun. Sabi na, Kasi nakakala sa board. Alam mo kung hindi ko nakalaman. Sinilasi ka. wala ka sa tuwan. Bye-bye po. Hoy, sayang. Out. Out. Bye-bye.
Takad sila eh. Susundin ka daw na pala? Jay, saan tayo last? Tara, tara. Saan tayo last? Basta ma.